Okay, welcome back mga ka-reality guys, mga paps, mga bossing. Panibagong video tayo tungkol sa residential waste drainage system. May mga ilan din kasing nagtatanong. Bali, ginawan ko lang ito ng paraan para maging mahaba yung lifespan ng drainage line natin. Bali, mahabang pipeline yung ginawa natin dito. Kasi kumbaga mga paps, mga bossing, di malayo yung bahay ng client natin sa drainage. So, nag-consume tayo ng halos 20 pieces na 4 ends na sanitary pipe. So itong video guys is pinapakita ko sa inyo yung naging linya ng pipeline natin papuntang drainage system. So bali nagawa ko na sa guys. So nakabaon sa guys. So pinapakita ko lang sa inyo yung layo o yung location, yung area papunta sa drainage. So itong area guys, mga paps, may time na may mga situation na nag-upset ako kasi di tayo makadaan, may malalaking bato or may yung nakasimento yung daan. So ang importante lang guys, every change direction ng pipe natin magkakaroon tayo ng clean out. Napakalaking tulong nun guys, mga paps. So ganun yung ginawa ko. Bali yung ginawa ko ilan yung mga clean out na linagay ko for in case na magdi-declogging tayo mga paps. So napaka-importante din nun. Saka na-assure natin yung magandang slope ng piping natin. So ito guys yung drainage na pinagbagsakan natin ng outlet natin. So nandito yung outlet natin, dulo ng piping natin. Ayan guys, sinilip lang natin. Then ito yung isa sa mga clean out na ginawa ko. So sa 20 pieces na sanitary pipe is bali yung ginawa ko, every change ng direction naglagay ako ng clean out, then every 2 length of pipe is clean out ulit. So ganun mga paps yung ginawa ko for the purpose of declogging. Then eto mga paps, mga bossing, yung pinaka-importante sa ginawa natin is yung nag-fabricate ako or gumawa ko ng catch basin or manhole para sa drainage line natin. For the purpose of cleaning naman ito mga paps. So napakalaking tulong ito or napakalaga nito kasi kumbaga yung scenario nito is hindi magdadirect sa pipeline natin yung mga waste or yung mga dumi na galing sa residential na bumabagsak sa mga pipeline natin. So hindi siya direct. So it means yung lifespan ng drainage line natin is mahaba or matagal talaga siya natin magagamit. Kumbaga ito yung pipeline going to drainage, kung makikita nyo is naka-screen siya. Kumbaga nakasala na talagang yung mga dumi is dito lang din natin lilinisin sa catch basin na to. So yun ang malaking tips sa ideas na makukuha nyo dito sa video nito. Then yung pinaka-importante pa is kung ano yung height ng outlet is kailangan yung mga galing sa residential na bumabagsak ito is umangat man lang tayo ng kahit 1 inch papunta doon sa outlet. So para hindi mag-backflow yung mga water waste na bumabagsak dito. So that's it guys. So hopefully guys nasusundan nyo ako guys. So yung schedule naman ng paglinis nito mga paps, mga bossing is every 2 weeks or every month. So depende yan mga bossing. So hopefully mga paps, mga bossing is nasundan yung video nito at nakatulong para sa mga karagdagang tips and ideas. At pabor lang din mga bossing, mga paps na pahit na rin ng subscribe button, bell button at like button para sa mas marami ko pang video tutorial.